As in dance. D. Ano yan? Bangka. Naglapitan ang mga isda. Tinutuktok ko ang bangka. Naglapitan ang mga isda. Pray po, pray. Game. Isang magandang morning po. Long time no see, no? Ang tagal namin din nag-vlog kasi na-busy kami. Si Apusak nagpunta sa Malaysia. Sinama ng kanyang manugang. Yan. Malaysia. Si nanay naman, yan, na-busy sa trabahong bahay. Hindi ko siya masyadong dahil nga wala si Apusak. Oh. Binuhay niya sarili niya. Yan, siya nagluluto. Wala yung Nagluto po ako ng dinuguan. So ngayon, nagluto sila ng dinuguan. Pagdating ko rito, ako naman bumili ng pandesal. Mag-pray muna, pray. Pray muna. Ay, nakalimutan na natin. Pray muna. Tagal na natin din nag-vlog. Naginigpan po na po Diyos Santo. Amen. Lord, thank you na naman po sa binigay niyong grasya. Ibabalik po ang papuri at pasasalamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Thank you po, Lord. Thank you. Meron, malamig yata sa Malaysia, no, Apusak? Medyo pumuti ka. Malaysia. Pumunta po Di ng ba pumunta kayo Malaysia. sa Malaysia noon? Hindi ba sa Malaysia? Ang sarap. Maparasling laran eh, oh. Yamantin. Dahil mo dito. Yan yaman po Ngayon lang po masarap ang ginagawa ni Lola. Yung dinuguan ni nanay, ma-time yung asim. Saan mo kasi pinagli Duguan. Pinagli po siya, Sa dugo. Kaduguan. Dinuguan na ulam. Kaya po nung lumabas, ibang kulay. Pero hindi naman po maipon Ay, pumututi sa Korea ito. Nakakapagtataka. Kaya, 13 taon sa Korea. Nung paglabas Hindi ka ko, mapuputi. Pero anong maliit, mitim. paglabas ko, yung puti lang yung mata ko. Kala nila, wala lumabas. Lumabas pa pala. Sabi ng kapatid ng tatay ko, andon. Ba, mukhang tugaklasan, sabi niya. Nagbibiro yun eh. Palabiro yun, bawat tao may pinipintas. Siya pong pilo, kapatid ng tatay ko. Pag magligaw na si tatay mo, darating na. Ito na yung bisita nyo, anong gagawin natin? Magpakulo na tayo ng tubig, ha? Sabi niya. Palapos yung yayan ay tatanga si Pilodje, si Pimilambal eh. Nalan na. Umarites siya naman niya. Mates yun, tayo lumipa yan. Naning na rin ng Malaya, tiyo. Ba? Salamat nga pa sa kape sa asawa ko, pinagtimpla ko. Dito hindi lumalamig yung kape, alas 4 pinagtimpla na ako. Mainit ba? Ganyan pa rin ang init. Sobra. Oo nga, Kaya nung namalaya na si tatay mo, yun yan ko. Una siya kumanig sa bahay. Kasi namatay ng tatay ko, bahala yung tatay namin, katabi namin. Tapos ng dinuguan. Ang buli ng makailasa. Di ako bulit makanyan. Buli masabang. Masubi. Sa Kapampangan, masubi. Pati Sa naman, sa Tagalog, mataim. Taim ba ang lasa na? masarap. Nakabi na Ang namin sarap sila. talaga ng partner ng Yung isang rabbit na kiapong kunin namin po. Kunin natin mamaya. Kunin nyo. Nakita ni Edmond. Ay, ni Ethel. Anong kulay kaya yun? Baka puti. Kasi puti yung nawawala. Kinulong sa tumae, umihi. Aruang bao. Pinalabas ko. Linabas yung pusa sa kulungan. Yun namang pinasok yung naarakat niya kami nga po na nga kung binyan niya kariyambing. Nanpulit. Hindi may alam. Bren. Apo ng Apa net? net, kapitan. Lokal na yung arakap. Sarinig, bandaya kan banda ka. Kasakit ng dakpan. Mahirap dakpin. Tapos, ilabas na yan, tapon nyo na. Sabi lang niya, binyan. Ayaw ko yan, itapon niya. Buti, hindi. Ayaw mo binyan.
Yung rabbit daw, sabi ng apo ko, asa inyo yun? Pinatatapon ko na sa kanila, ano? Apo, kasi ang daming niluto kahapon. Bumili ako ng ulam. May nilagang opo. Ginagan. Ano luluto mo, Lola? Ito. Dinuguan. Oh, gusto mo ito? Yeah. Hindi kinakain niya dito. Eh, mama nga. Ang buri na sado. Hindi kumakain ng ano? Ikaw ba? Hindi. Eh, mamamangkin. Pati na bringasan eh, mga. Kaya magluto yan kayo, tinapon ham. Diyos ko. Naglaga ako nga po niya. Kanya ang binyere, basa. Ah, Buktong tayo! Buktong tayo. Sige. Dugtong, nagkakarugtong, tani ka lang, umuhugong. Yan. dugtong. Nagkakaano sila? Ayan, tanong ka. Nagkakasama-sama sila. Tapos umuugong. Tren. Yes! Tama. very good. 1-0. Nadali ka. Tama. May Nadali ka. ano kanya, may May piso ka. Pwede na rin, piso-piso. Hanggang hahaba yan, dadami. duktong-duktong ha. Ito. Tumingin ka sa akin, ang makikita mo ay ikaw din. Salamin. Yes! Ang galing! Galing. Hihi! Malaking tahanan, hindi tinitirahan. Yan. Simbaan. Yes! Masarap talaga bilog na. Simbaan na karagan. Wala nang magmisa mo. Hindi wala Ang naman galing. ako na. Galing na nga po Galing niya. na niya. Sige po. Bay kami, hindi ko nakawan. Bagamat nakatakip ay nasisilip. Pagong? Bagamat nakatakip ay nasisilip. Mata. Ali. Ano niya ba yun? Ikay pa niya kung ating gagamitan ba kanya ni Balo. Lagi niyong ginagamit yan. Kayong dalawa. Ano ba yun? Asbok. Hindi. O sirit na. O, sige. Sirit. Sige na. Salamin. Salamin niya naman. Salamin. Salamin. Ay, hindi po. Sige. Kaya Sige, bago sige. ito. Yak sa mas nang ko. Bakit pesos? Every wrong. Minus ko kanyan. Naku, nalas na ako. May kabig mo pala. May ulo, walang buhok. May tiyan, walang pusod. May ulo. Walang buhok. Ngayon naman buto yun. May tiyan, walang pusod. Alayang ulo. Atin niyang ulo lang naman. May ulo. Walang buhok. Walang buhok. May tiyan, walang pusod. May ito kay bago. Ano yun ba? Arong. Hindi. Kayo, kaya white po. Mamaya. Na dapat nandanan mo po kasi kanina mag-ganyan. Okay, ako na. Sige. Ako na. Tubak. Ito ba ala naman buwak? Ang kanya lang dyan. Pero wala yung pusad. Ano yun? Pasibay. Narakala rin. Nang umalis ay lumilipad. Nang dumating ay umuusad. Nang dumating, lumilipad. Nang umalis. Umalis. Susula po yan. Nang umalis sana. Nang umalis ay lumilipad. Nang dumating ay umuusad. Kinain na yung kaya po yan. Yan maliki po. Nang dumating, Negative po kayo kung ating nangutak ka niyan. Ano? Nang dumating. Ay! Ano palang yung mayaya siya? May kiutang ka. Dapat halika ba? Lubingan. Ayan Wala. yan eh. No, tiil na. Papa ni Sira, tetay panayo na. O, sige. Kaya may pa. Nung dumating, nung kasi. Nang umalis. Lumilipad. Lumilipad. Nung dumating, umuusad. Kulo. At suya baboy ni. Ulap! Yeah! Dali! Kahit dadali na. Ayan po kung sa Jackie naman, no?
Bagya-bagya, oh. Ha? Ngayon eh, Oh. pagbali-balik ta rin man din, may butas pa rin. Ganagawan mo, tinyambos-bus. Ang gana ng mo, tinya pambutas. Ano eh. Kakanan niya ini. Kinakain to. Flo. Ang clue niya is nagsisimula sa D. Di. D. As in dance. D. Ano yan? Ano? Daga. As in D. Dali, pasibayo men. Oh. Dagaya ka, no? Dali. Pagbabalik-balik ta rin man din, may butas pa rin. Babalik ka Balo rin niya, din. kaya ba? May butas din. Bakang pero, bira, Letter D. Tama nga yan eh. Na, wah. Balo niya sa? Irit na ang mga kayo. Diyan ako, kaya ba? Ano may sa pagkain? Donut. Ay, Yung donut, mabilog yan. Kanyang gamot, niya mabilog. Ate niya, tatanggalin ito rin. kailan po. Kulit-kulit lang rin. O tangatandaanan niya eh. Ay ni. Tinutok-tok ko ang bangka. Naglapitan ang mga isda. Tinutok-tok ko ang bangka. Naglapitan ang mga isda. Tinutok-tok ang mga... Kay! Tinutok-tok ko ang bangka. Eh, bangka. Ayan. Naglapitan ang mga isda. Ano? Amo, nini, pag Tia Domingo, mostly pag Tia Domingo, pumunta ka rin. Simbahan? Yes! No? Siyempre, Oo. Ay, tambel! Kailangan mo niyang clue ha, babalo na yan. Oo, po. ini. Isang hukbong sundalo, dikit-dikit ang mga ulo. Yan. Was, bro. Ali, Clue. ika pa na yung nagagawa ng ngambak ni. At siya magpakapawas ka. Mamali. Yes! Ayun eh. Nag-enjoy kumamal siya ni. Basta di namin kaya yun. Isang pamalo, punong-puno ng ginto. Pamalo, punong-puno ng ginto. Pamalo, puno-puno ng ginto. Isang pamalo, punong-puno ng ginto. Clue. Kailangan hindi namin clue. At yung medyo niyang clue, bubalo na eh. Oo. Ito, Gabalo na eh. ito kinakain to pag ano, kumbaga sa ano, pag January ba, February, March, April, doon kinakain yan eh. Masarap to, nilalaga. At saka inihaw. Seasonal. Ang season nito, January hanggang April. Ulam ba yan o? Kinakain, hindi ulam. Masarap to sa nilaga. Pero pag medyo matanda na, ihaw mo mas masarap. Pwede mo rin gawang ano. Sige, yun, yung dalawang yan. Ihaw at saka ilaga. Iniyaw, tsaka nilaga. Nag-isip yung dalawang veterano. Iniyaw mo, nilaga. Oh, namin to? Uy, Ano ya? Mais! mayit. Mais! Ayos Nalaga. si nani eh. Mais. Uwapin ang panapang lare mais eh. At yan niya lang maaalay magtindang Mali, mais. kayo si nani ah. O teka kung masabaw sa O ini, Ngay ulam. mataas kung nakaupo. Bababa kung nakatayo. Ibahan niya po yan. Sasabihan din yan eh, ang may balo. Mataas, matangkad, mataas pag nakaupo ha. Mababa kung nakatayo. Yan may ba? Ito ba? Clue. Ito, lagi ito pagka nagpupunta sa bahay. Pasaway to, pasaway. Nagpupunta sa Aso. bahay. Yeah! Pasaway lare pa ba? Masaway lare na ito eh. Di ba yung dalawang aso kagabi? Babalo niya kasi na. Yan po. Ay, Ayun eh. makalukluk yung mata siya po, makatalakan dyan, iya. May 4 na binti, ngunit hindi makalakad.
Apat na Ano binti. ito? Oo. Ay, Apat na binti. Pero hindi makalakad. Ano na ito? Wheelchair. Wheelchair. Ano Ay, gaya. may gulong yon. Hindi naman. Sasakyan. May gulong yon. Lumalakad dyan. Gumugulong. Apat. Mantong ka pa Ay, yun eh. clue. Kulo. Sige. Ito yung lagi natin ginagamit sa araw-araw. Magmula umaga, tanghali, hapunan. Kung wala to, hindi tayo makakakain. Ay, yung kalam siguro. Hindi. Nano na yung kain mo, dugtong na yun. Ang dugtong. Dito natin ha, guys. Napo, Oh, palit tayo ano ng yan? gagamitan. May 4 na binti, ngunit hindi makalakad. Nakatalakad siya. Yan ay manlalakad. Oh, Lamesa! 4. Yeah! Galing na nga po. Magaling niya. Nakatalakad tayo nga ben Wala. nabengin Ah, na. wala palit tayo ng gagamitan niya. Bitis lareta ya ako na. Mo? Ito, lakad na eh. Hoy, mapanulain ni. Wow. Paano na kanin kainin niya? Ya po. Ingal ben minabeng na ano Ay, makatulay kay nabeng. Nanalbekan. Eh, kaya gad may Ang tuto. bala nga ulam, maging tutulam niya. Naulam mo naman. Ay, ini. Sabihan niya yung tao, datang yun eh. Ang timar no, ano kabig niya tiyo. Oh, dala mo. Dala ka. Dala ka ng iyong dala. Yan! Bitis, No? Malapit na. Malapit yun. Salamat. sinelas, No? Malapit na. Ba? paa, No? Malapit doon. Malapit. katawan. Hindi. Ano? Ulit. Dala mo, dala ka. Dala ka ng iyong dala. Damit. No? Katawan. Nagsisimula sa letter S. Stephen. Hindi. Dala mo, dala ka. Mm. O, dala mo, dadalami. Katawan. Dala mo, dala ka. Ay, Dala ka magtitira ng sa iyong letter dala. S. Ah. Ano naman Stephen? Ito, lagi mo sinusot Damit. to. Damit. Sinusot to, sinusuot. Sinusuot. Oh. Eh! Sino? Ano yung bra? Ano? Letter S yan eh. S. Short. No! Ano yung sandal? Dadalan mo yung ano, Lo. dadalan na ka na ano ito? Ang po, alimeta niya. Wala na naman doon. Ginagamit natin to pagka may okasyon. Sinusuot natin to pagka may lakad tayo para maporma tayo. Damit, di ba? No, S. Bag. No, S. Kasi ano eh, dala mo, dala ka. Dala ka ng yung dala. Panemendarla, pero darla na ka naman, kakarga na ka. Oh. S. Repera o mga na. Malalim niya mo po. Kasi, Eh. yan, dala na ka, dadalami. Wow. Ito. Wala na ka mong Letter panunod. S. Payong. Ano S. po, S. S. O, nanito niya. O, sirit na. Ah, sabihan eh. Sirit na. Sige. Sapatos. Siyempre, darlala ko. Stepping yung sabihan ka rin. O, yan, siyempre. Oo, kaluban niya naman. Oo. Dadalan eh, dadalan. O na yung O, sapatos ini masanting ini. Isang butil ng palay, sakop ang buong bahay. Isang butil ng pala, isang sako. Isang butil ng palay, sakop ang buong bahay. Ay, kaya ba? Ini, magamitin niya ini pati, Asin. magamitin niya niya po sa Kakano niya? pati bengi. Asulo. Yes! Wala yan eh. Ay, madaling doon. Magaling mo na po? Kakayakay, kakayakay. Oh, tagaling. Ay, ini. Itapon mo kahit saan. Babalik sa pinanggalingan. Yan. Piyalungan yun piyalungan. Dinalaruan to. Kahit. Yoyo! Yoyo. Ano na naman, pagmunan ka man eh. Itang kakanya na mo. So, hanggang dito muna ang vlog natin. Mag-vlog tayo ulit bukas. So, salamat sa panonood. We miss you all. Na. Oh, matagal na po kami hindi na-vlog.
Ngayon po, nag-umpisa na naman kami. Okay, thank you, thank you. Thank you po. Mabuhay po kayo Kinukumusta ko lahat. po kayo. Okay, bye-bye po. Bye. Lagi tayo pong pagpala.